So, sipon na lang guys yung aking problema. So, ayan, baka pwede nang sumabak ulit. So, yan, maingay yung ating background. Maingay po ang ating aso. Yan, shout out po. So, nagluluto tayo guys ng tanghalian. So, ang problema lang, wala pa masyadong panlasa. Lasang tubig lang. Walang panlasa. Yan, bago tayo guys kumain ng tanghalian, so may prepare po ako dito. Pampalakas ng resistensya. So mag-blend tayo ng malunggay. Yes. Good morning po sa 16 viewers. Yan. Good morning, sir. Sabi ni Ma'am Lilita Dulay. So, ayan. Lahat po pala ng nung nanalo. So, pagkatapos po namin kumain, so pupunta na po ako sa bayan para ipadala po lahat ng inyong napanalunan. So, ayan, hihingi po ulit ako ng pasensya, kasi talagang hindi natin inaasahan itong pagkakataon na to. So, nagkaroon po tayo ng sakit. So, kaya hindi ko po agad na ipadala yung inyong mga napanalunan. So, pagkatapos po namin kumain, sigurado na po yan. Ipapadala ko na po sa inyo yung inyong napanalunan. Salamat. Shout out sa 28 viewers. Shout out po Ma'am Peralta Pinla. Good morning sir. Agon Hane. Tamsak Dancer. Salamat po Ma'am Lolita Dulay. Sir Hane, tatanong ko lang about sa premyo. So, ayan na nga po. Muli po humingi po ulit ng pasensya sa inyo. Kasi medyo na-delay po yung inyong napanalunan. So ngayon pagkatapos po namin kumain, agad-agad po pupunta po ako ng bayan para ipadala po sa inyo lahat ng inyong napanalunan. So, salamat. Thank you sir Hanes, sabi ng Friday Bunyel. Yan. Sige po, ingat sir lagi, sabi ng Milita Dulay. Pagaling po kayo ng maayos, sabi ng Friday Bunyel. Yan. Mega love shout out, Perlita Pinlak, sabi ng Ma'am Lolita Dulay. Kung lang po yan sir Hane, pagaling ka, maayos. Yan. Thank you Ma'am Friday Bunyel. Kasalukuyan pinapanood ko rin yung post ng una mong sahod. Salamat po Ma'am Perlita Pinlak. Yan. May love shout out Reggie Bunyan, sabi ng Lilita Dulay. Janet, hi Ma'am Janet Oriero. Yan. May love shout out Sir Ragon Honey and DJ. Si Ma'am Tiny Woman Vlog, good morning. God bless always. Si Ma'am Vicky Nisisito. Ayan, hi po watching from Singapore. Yan, happy Monday mga kawagon, sabi ni Ma'am Janet Oriero. Yan, wow, harang Israel, Sir Ragon Honey. Yan, salamat po sa inyong mga paharang. Janet Oriero, mega love shout out, sabi ng Lolita Dulay. Good morning, Lude, watching from Taiwan. Ingat always and God bless you always, sabi ng Esmeralda Pascual. Shelo Delay. Yan, good morning po. Yan, sulit from Hong Kong. Morning, God bless, sabi ng Reyna Lende Luna. Lalabs Lolita Dulay, sabi ni Ma'am Janet Oriero. Shout out Ma'am Philip Gaina. Mr. Mojito, shout out idol. Humito pala, Humito. Yan. Shout out din sa iyo, bro. Mr. Humito. Yan. Hello po, Ma'am Lolita Dulay, sabi ng KJ Bunyal. Good morning, idol Luragon Nanay. Good morning din, Mr. Humito. Yan. Bongga ang harang Yan. Thank you po, Ma'am Janet Oriero. Yan. Good morning, Sir Oragon Hane. Pasupport ng aking munting channel, sabi ni Ma'am Silka Channel.
So ito, inom muna tayo ng ating malunggay juice bago kumain ng tanghalian. Sir Oragon, nakapasok din, sabi ng Janet Oriero. Saan po ma'am, bakit po? Hello Oragon Hane. Idol, ingat, sabi ni Mama Lynn. And thank you po. Bakit ganyan po voice mo? And kagaling ko lang po kayo sa sakit. Kaya, ayan, sipon na lang po ang aking problema. So, baka nga bukas pili na pong sumabak ulit. So, ayan, inom muna tayo ng malunggay juice. Ayan, baka masingot ko kayo guys. Good health, Oragon Hane, vlog, stay safe always, sabi ng Pilipina. Thank you po. Si Ma'am Tiny Woman Vlog, maraming salamat po sa 25 Hong Kong dollars. Wala kang kasama ngayon na shout out sa lahat ng kasamahan mo. Kaya po, hindi ko po muna pinapapunta dito yung ating mga kasamahan. So baka mahawa sila. Yan, maray na tunoy, sabi ni Ate Joy, Noel TV Official. Maray na tabi ito dyan sa Hong Kong. Ayan. Oh, lala. Same tayo ng juicer, Sir Oragon Hane. Yes po. Ayan. Sir Oragon Hane, inom po kayo lagi malingamgam na water. Sabi ng Maray Bunyel. Ayan. Thank you po. Thanks po sa nagpalipad. Ayan. Thank you po ulit kay Ma'am Tiny Woman Vlog. Yan, 25 Hong Kong dollars. Salamat po. Good morning, Roy. Still not feeling well. God bless you. Always extra care. Sabi ng GC Latwaka. Lakwata pala. Si Ma'am Josie Lopez, Sir Jose Lopez Jr. Ayan, good AM. Pa-shout out po dito sa Ruby Vale Subdivision by sa Caloocan City. Thanks po. Ayan, shout out dyan sa mga andyan sa Ruby Vale Subdivision sabay sa Caloocan City. Ayan, warm lime juice, Sir Oragon Hane, sabi ng Janet Salazar Oriero. Sheila Delay, mega love shout out, sabi ng Donita Dulay. Ayan, sana dakul ka pa matabangan ng mga kalugar ta. Watching from Pangasinan pero from Tigaon. Ay, taga Tigaon pala to si Manay Sheila Delay ha. Yan, saan ka po nagdi sa Tigaon, Manay? Pasupar po ng munti kong bahay kubo sa Waite. Yan, sabi ni Janet Oriero. Yan, si Ma'am Dole Obligar. Sana pigaan mo ng kalamansi para perfect combination. Masakit po dito sa sinubukan ko po ng isang araw. Ang sakit po sa sikmura ko yung may kalamansi. So, medyo okay po sa akin yung itong purong malunggay lang. Pait lang talaga yung lalasahan ko. Ay yung problema ko. God bless you, Oragon Hane. Raway, pagaling ka. Sana huwag mong iwan ang 6 na magkakapatid. From here, Taytay Rizal. Sabi ng Maribek, Sandahan. Ayan. So, pinaumpisan na natin guys yung yung bahay nila. Na pinapagawa natin yung kusina nila. Si Ma'am Josephine Lazaro, inom po kayo luya with lemon. So, nung uminom po ako ng luya, dumikit po yung ubo ko. Mas lalong kumati yung lalamunan ko guys. No? Tinigil ko na lang. Reynalyn De Luna, good morning. Sabi ni Ma'am Lolita July. Ingat ka po lagi, Oragon Hane, kasi kawawa naman sila padi-padi. Sabi ng Virgie Cabaluna. Yan, mag-sub po kayo 2 times a day, then maglaga ng salabat with honey and calamansi. Sabi ng Mirena Cartoneros.
Yan, watching from Hong Kong, sabi ng tayo ni Woman Vlog. Yan, thank you po. Thank you for watching, ma'am. And, salamat po ulit sa inyong palipad. Magsuob ka po, sabi ng Josephine Lazaro. Yes po, nagsuob po ako nung isang gabi. Tapos nagpahilot din ako. Nagsuob. Diyan, ito medyo mayos ayos na. Pero kahapon ng umaga, kinabahan ako. Wala talagang panlasa. Sabi ko, hala. Kumain ako ng itlog, walang lasa. Kumain ako ng sinangag, wala ding lasa. Mas lalo na yung lalo yung tinapa. Sabi ko, hala. DJ TV Official, mega love shoutout friends. So, ako na eh. Yan. Forward ko mamaya yung padala para sa anim na magkakapatid Troy. Sabi ng GC, Lakwat. Wow, salamat po. Salamat po, Ma'am GC. Thank you, thank you, thank you. God bless po. Pagaling po kayo, shout out from Gapan City, sabi ng Flora Andam. DJTV Official, mega love shout out, sabi ng Lolita Dulay. Hi Ma'am Lolita, mega love shout out po, sabi ng DJTV Official. Sir, Hane, magsuo po kayo ng asin para gumaling ka na. Tapos na po. Nakapagsuob na po ako. Talagang grabe yung pawis. Ito na lang guys yung ating inumin. Malunggay juice. Mga gusto nyo guys. Talagang kulay pa lang. Healthy na. Kaya may pangamoy na ako. Ma mapait. Mapait yung amoy. Shout out Ma'am Vicky Nisisito. Ayan. Sabi niya, mag-ingat po kayo idol. Thank you po. Hi Ma'am Lolita Dulay from Reggie Bunyel. GC Lakwata, mega love shout out po. Sabi ng Lolita Dulay. Mr. Humito, mega love shout out sir. Si Josephine Lazaro, pagaling po kayo. Kawawa naman sila, padi-padi. Ikaw ang inaasahan nila. Si Ma'am Mary Grace Sinyar, good morning po. Ayan, good morning. Ayan, si DJ TV Official, nagba ng kanyang link. Magpakusog-kusog ka noy, madali na, maguli si Karen. 2 weeks na sana mauli na ito. Tapos maluya-luya pa. Sayang. Wrong timing. Hindi, ang importante po doon makauwi na siya. Yan. Shout out Ate Joy Noel TV Official. Si Ma'am Bracy Sakay, good morning. Idol Roy Get Well Soon. Laga ka lagundi, trangkaso po yan. Yan. Inom ka vitamin C, sabi ng Josephine Lazaro. Keep safe always, Sir Aragon Hane. From Ma'am Janet Oriero. DJTV Official, Dan Tusok. Sabi ng Lolita Dulay. Dan subscribe DJTV. Sabi ng Rene Bunyel. Good morning, sabi ni Albare Channel. Yan. Nagbaba ng kanyang link. Pa-shoutout po mga kabaluna at Hibulan family, taga Sorsogon man po ako. Bicolado din pala to si Ma'am Reggie Cabaluna. Yan. Hello Lolita Dulay, mega love shoutout, sabi ni Ma'am GC Lakwata. Sir Aragon, sinubukan ko sa matatanda. Dito malunggay, lemongrass at luya. Haha, nagustuhan nila. Nadagdagan tuloy work ko. Walas. Ano po yan? Malunggay, lemongrass at luya. Pinaghalo-halo nyo po ba? Nilaga po yan, Ma'am Janet. Yes, Uragon, magaling ang malunggay. Ako gumawa ng malunggay powder tea. Sabi ng Josephine Lazaro.
Naiinip ako dun sa ano, pinapatay yung ano, malunggay. Sabi ko, i-blender ko na lang to ng sariwa. Albari Channel, Dan Tamsak. Yan, sabi ng Lolita Dulay. Thank you, Ma'am Lolita. Sabi ni DGTV Official. Yan, si Ma'am Janet Salazar, Oriero, nagbaba ng kanyang link. Please visit my minimalist house and lucky coated with chocolates. I swear to do the same as well. Thank you. Yan, supportan po natin to si Ma'am Janet Salazar Oriero. Isa din to sa ating mga sponsor. Mega love shout out sir DGTV. So, maipin ko nga itong ay, yun lang. Hindi pala ako makakapi ah, ng link ngayon. Yeah. Mega love shout out sir DGTV. Sabi ng Janet Salazar. Thank you ma'am Reggie, yeah, from DGTV Official. Mama Lynn, magpagaling ka, maghintay mga bata. Kunting post na lang, mag 50k ka na. Yan. So, talagang ano siguro, may editor na sana ako guys na na pauwi dito galing Maynila. Kaso nga lang dun sa swab test, bagsak nag-positive siya sa swab test. Kaya ayan, hindi tuloy nakauwi. So yan guys, yung problema ko sa pag-vlog yung editor kasi na po talaga yung mata ko. Ano na hindi naman sa malabo, sumasakit yung mata ko pag matagal na nakatutok sa video, sa cellphone. Sabi ko hintay-hintayin ko na lang yung editor na pauwi. Yan total wala naman siyang trabaho sa Maynila. Saka mahirap naman yung buhay doon. So dito muna siya. Shout out si Mr. Humito. So siya po yung aking editor na paparating. Pagaling ka ako na Roy, kailangan ka ng 6 na magkakapatid. Ingat ka lagi. God bless. Shout out dito sa Taytay Rizal. Sabi ng Marabit, Sandahan. Ayan, shout out po sa inyo dyan. Harang sir, thank you po. Good morning sir idol. Keep safe po. Oso talaga sakit ngayon. Basta pahinga lang po muna kayo. Sabi ni Ma'am Dangsky Vlog. Ayan. Thank you Ma'am Dangsky. Yes po. Yes po, Sir Okagong Nilaga po. Okay. Masubukan nga yan. Pero baka dumikit na naman yung ko, yung ubo ko dun sa luya. Pa-shoutout po, Lods. And shoutout kay Clarissa Villano. Yan. Mega love shoutout din po, Ma'am Janet Salazar Oriero. From DJTV Official. Adol, pa-shoutout po. Sakay and Mapalo Family. Sabi ng Racy, Sakay. Yan, shoutout po sa mga Sakay and Mapalo family. Pagaling ka idol, sabi ni Racy Sakay. Thank you po ma'am. Welcome sir DGTV Official from Reggie Bunyal. Pa-shoutout po. Yan, shoutout ulit. Clarissa Villano pala, Villano. Yes, sa kasuob ka, ilaga mo na lang malunggay, luya at lemongrass. Inumin, lumin, lemon, at luya, pwede rin. Ganyan ginawa ko sa anak ko. Sabi ng Elena R.S. Villarin Sumaya. O yan. Asa na ang classmate ko, si Russell C. Perez. Yung classmate ko po yun. Busy yata nagluluto yun si Manay Russell C. Perez. Yan, 11 na pala. Agapan nyo agad ang ubo mo. Ayan, sabi ng Elena R.S. Villarin Sumaya. Nanay ko from Goa, Camarines Sur. Malayo ba kayo doon? Tinuruan ako mag-Bicol kaya nakakaintindi ako ng Bicol, sabi ng Josephine Lazar. Malapit-lapit lang po kami sa Goa. Mga 20 minutes po yata yung biyahe papunta doon. Magaling ka na sir, sabi ng Oria Bart. Diyan, medyo magaling-galing na po. Yun, sipo na lang yung aking order ka no, ayos speak, maganda yan sa mata. Ayon speak. Pinapatak po yan Ate Joy. O
Ano yun? Ibarista Henry, sabi niya, good morning, watching from California. Magpagaling ka, God bless. Salamat po, Ma'am Ibarista Henry. Si Ma'am Lisa Balbido, morning, Kuya Roy, ingat po palagi. Salamat po, salamat. Si Ma'am GC Lakwata, si Roy, lagi kang mag-ulam ng may sabaw. So ito po, nagluto po ako ng may sabaw. So, nilagang isda with malunggay ulit. Kaso guys, di ko malasa. Wala pa talaga masyadong panlasa. Grabe sisipon na. And thank you for watching ulit, Ma'am Lolita Dulay. Yan muli po yung lahat po ng nanalo pagkatapos namin kumain. So pupunta na po ako ng bayan para ipadala po ang inyong mga napanalunan. So muli po humingi ako ng pasensya. Kasi medyo na-delay po ang inyong napanalunan. Si Ma'am Tiny Woman Vlog, ingat at magpagaling ka kagon hani. Babay muna at magluto pa ng lunch ni Amo. Salamat po Ma'am Tiny Woman Vlog. Salamat. Sarapan niyo po yung luto niyo. Si Ma'am Clarissa Villano, kailan ko kayo ulit pupunta dito sa Hingaroy sa anim na mga bata? Taga Hingaroy po rin. Baka bukas po ng hapon kami makapunta dyan kasi yung schedule po namin may schedule po kami bukas. Kasi pipilit, pwede na siguro mag-vlog. Ilang araw nang walang vlog. Pero may pang-upload pala ako guys, yung pagbili namin ng kambing. Si Janet Salazar Oriero, I wear yung Ion Speaks Orago na ni. I wear pala yun. Pero parang sumasakit ko dito sa Lalo pag nag-edit guys, medyo matagal-tagal talaga pag mag-edit. Kaya mas lalong sumasakit dito. Judith Kape, sabi niya, pinakuluan na luya at kalamansi po sir Orago na ni. Lagyan nyo po kayo ng konting honey. Yan, mabisa po yan. Get Wilson po, Orago na ni, watching from Singapore. Thank you po, thank you. Ayon speak, I wear magayon ang salming isin ko sa messenger mo. Ay sige po Ate Joy. Yan, dati may salamin na ako kaso sabi ko pangit ko naman dito. Di dati po talaga may salamin na ako kaso nawala na guys eh. Good morning, Miss Janet. May sakit pa pala si Uragon. Get Wilson. And thank you, Russell C. Perez. Holy Spray Idol, mabuti ang Panginoon palagi kang ginagabayan noon. Ayan, basta pahinga lang din po at kain ng mga masustansyang pagkain. Sir Idol, sabi ni Dangsky Vlog. Thank you, thank you. Yan, you're always come. You're always welcome. Yan, sir, sabi ng Lita Dulay. Baka maalat na yung sabaw mo, sir, hani, kasi wala ka pang lasa. Sabi ng Red Minute. Ewan ko po dito talagang hindi ko siya malasahan eh. Di masyadong matapang pero naamoy ko na. So yan, inom tayo guys ng malunggay juice. Sarap.
Good morning, Uragon Hane. Sabi ni Lens Kitchen Vlog. Good morning din po. Aji Love si Rizal. Oo nga. Bumaba immune system ng idol natin. Buti po, hindi naman ako nilagnat. Yung sipon lang talaga at saka sakit ng ulo. Parang mabibiyak talaga yung ulo ko sa sakit. Grabe. Talagang nanginginig ako sa sakit. Ingat-ingat din dyan, Sis Russell, sabi ng Janet. Yan, si Mamila Martinez. Hi, Roy, good morning. Mag-init ka ng tubig, ilag mo sa baso, kabanga lang. Tapos, lagyan mo ng 4 na limonsito, kabangang kutsarang asin, mix mo hanggang matunaw ang asin. Inumin mong mainit pa. Hindi kaya maano yung ano ko dyan? Acid reflux. Kasi pag ah, umiinom talaga ako ng maasim, sakit sa dibdib eh, sikmura. Si Ma'am Romero sa Good Morning Idol. Good morning po. Lens Kitchen Vlog. Ay, Kitchen Vlog. Lens Kitchen Lalabs. Ayan. Si Ma'am Josepina Lansangan. Ingatan mo. Turago na ni ang health mo. Isa lang ang buhay natin. Get Wilson. Idol pero idol, matagal na kitang sinusubaybayan kay Angeline pa. Walang iwanan singit. Thank you, Ma'am Josepina Lansangan. Ayan. Yan ang ginibo pag ah, aabo ako. Effective naman, get well soon. Sana Mila Martinez. Si Ma'am Elsa Morales, hello po kagong nanay. Buti naman gumaling ka na. Huwag ka muna masyadong maglalabas at magpagod kasi mas mahirap ang binat. Ay, bungahan eh. Parang parang gustong i-cancel yung ano ko yung schedule ko bukas Sa tingin ko naman kaya ko naman kaso sige. Cancel muna tayo. Evernet po kapag nakahiga nakahiga ka na po sir Ragon hilutin mo po simula sa nose pakyat sa kilay at sentido. Diyan talaga kapag medyo babad tutok sa gadgets po, sabi ng Janet. Kaya nga po talagang dito po ang sakit dito. Parang naduduling na ako kakatingin sa sa cellphone. Hindi ka naman pangit o kago na. Hindi ka naman pangit o kago na oy, kaysa naman lumabo lalo ang mata mo kaya kailangan mo ng magpasukat. Ayan, sabi ng mga kaibigan Sandan. Get well soon, Sir Roy, sabi ni Ma'am Pluser Fida Mungkal. And thank you po. Pagaling po kayo, Kuya Roy, sabi ng Clarissa Villanyo. Magsalamin ka, mawala yung sakit sa ulo at mata mo, sabi ng Nida Liametre. Kayang-kaya ni Sir Uragon ni Miss Janet Uragon nga. Kayang-kaya natin yan. So, andyan si Lord lagi nakaguide sa atin. So, hindi niya tayo pababayaan. Hi Uragon, sana po pagbalik mo kinapadi-padi, andyan na si Django. Sabi ng Adeli Gubalani. So, yun po yung namin, yun yung mission namin next time na pagpunta namin doon. So, sabi ni G.R. Habe, kung okay lang daw na tutukan niya yung mga bata para matuto magbasa, matuto matuto yung mga sa pagbabasa, tapos yung mga ABC. So, yun daw yung tututukan niya. Sabi ko, okay lang naman. Mas maganda nga yun para talaga matuto yung mga bata. So sabi ko naman, tutukan ko si Django. So kukunin ko yung loob niya. So hanapan natin ng paraan para makuha ko yung loob niya. Kasi talagang
Laging wala yung batang yun eh. Hindi ko alam kung nahihiya ba talaga siya o kung ano yung pinagdadaanan ng batang yun. So, mag-iisip kami ng paraan para makuha namin yung loob ng bata. Maraming na agaw-agunan eh, sabi ni Ma'am Len Prasado. And, kumusta na po kayo, Ma'am Len Prasado? Ang habang tumatagal, lalo po kayong gumaganda. Si Ma'am Geraldine Lideros. Yan, magkalaman si Diyos ka, lagi yung marigam-rigam na tubig gamit mo tapos kunting asukal lang. Janet Salazar Oriero, hi, dating dikit, sabi ni Len's Kitchen Vlog. Russell Tupac Uragon ni lang malakas. Yan, thank you Ma'am Janet. Yan, si Rene, Anto, Kabal Quinto, yan, God bless Uragon ni, stay safe and strong to God Almighty. Love not yan, supra lang niyang naimi si Agum, ha, sabi namin din na. Yan, excited na nga po kung umuwi. Sabi ng Cecilia Pineda, good morning sir Uragon, ingat po kayo. And salamat. Si Ma'am Duli Obligar, kahit kunti lang na asim, kailangan yun. Dahil namamatay ang bakterya at virus sa maasim at maalat. Pahinga ka muna, wag munang lalabas for safety din. Ninyo at ng iba mga bata, pagaling ka po. And, nagbago na po talaga yung isip ko. Yan, hindi mo na lalabas bukas. So pero ngayon guys, talagang kailangan ko pumunta ng bayan muna. Kasi nahihiya na po ako dun sa mga nanalo. Baka sabihin nila, scammer ako. 16, silang araw na ba? 5 araw na. Si Ma'am Ellen Reyes, get well soon, sob ka sa kalemon at luya. Yan. Thank you for watching Ma'am Lolita Dulay. Si Ma'am Nora Cervantes, ako may acid reflux din but it's okay to drink into pigain mo ginger plus honey and a glass of hot water is good. Take care. Ewan ko po ba sa akin pag nung isang araw din sinubukan ko yung itong malunggay juice tapos sinaluhan ko ng 3 pirasong kalamansi. Ang hapdi talaga sa sikmura. Tapos yung ginger naman nagpakulo ako ng luya. Dumikit naman yung ubo ko. Huwag ka munang lalabas, pagaling ka muna ng husto. Mabuti na yung nag-iingat. Sabi na Maravik Sandan. Thank you po. Si Rene Cabal Quinto, I'm fan of doing good to help other. Ito. Yan ang gusto ng Panginoon. I'm a servant of God. Ayan. Thank you po si Rene Cabal Quinto. Yan. Watching from Cayman Island, sabi ng Nora Cervantes. Yan. Good morning, Ragon. Magaling ka na ba? Pa-shout out naman. Po sa family ko dyan sa Albay, Oquilyada family po. God bless, stay strong. Watching from Tanawan City, Batangas. Salamat po. Yan. From Emma Lerio. Make sure pray for each other, sabi ni Sir Rene Cabalquinto. Yan. Kuya Roy, pagaling ka po. Pabati po nila Rosa family from po sa Pasakaw. Thank you, Kuya Roy. Pagaling ka. Bidan. Good luck sa ako. Be mindful sa health. Thank you, Ma'am Janet. Pahinga ka muna. Sobrang pagod mo kaya ka nagkakasakit. God bless. Sabi ng Geraldine Lederos. So, yan talagang sige, pagod po talaga siguro ito. Sabi ng Pia Hagi, pagaling ka. Ayan, salamat po. Isang pirasong kalamansi lang sa isang basong tubig. Pwede na kung di ka sanay sa maasim, sabi ng Duli Obligar. Siguro nga po kasi 3 yung nilagay ko eh.
Shout out sa 62 viewers guys at salamat din sa 83 thumbs up. At maraming salamat sa 3.21 US dollars. Thank you, thank you, thank you. Team Lame USA, get well soon, Uragon Hane. And thank you po. Mag-rest ka muna, Uragon. Mahirap pabinat yung mga mission mo. Nandyan lang. Sabi ng Josepina Lansangan. Yes po, salamat. Salamat po, Josepina. Sige muna, Uragon Haneroy. Luto muna ako ng ulam. Ingat ka lagi at inom lagi ng vitamins. God bless from here, Tatay Asal. Salamat po, Marabik Sandahan. Thank you, thank you. Thank you po, Kuya Roy. Get well soon. Po, sana gumaling ka po agad. Hahanapin ka ni Padi-Padi. Sabi ng Gloria Bidan. Yan, baka miss na ako ng mga batang yun. So, yung bala ko pa naman saan dun sa mga bata. Kasi guys, nung birthday ko, wala naman talagang handa. So, imbis na ihanda ko po sana, ililibre ko na yung mga bata. Ilalabas ko ulit yung mga bata doon sa dati naming pinagkainan. So, ito nga, nagkasakit po ako. Kaya, ipagpaliban ko muna. So, pahinga muna ako ng nabuti. Tama, mahirap mabinat. Kay hirap pala umibig sa di tamang panahon. May problema sa mata at lalagsakit ng Ayun. Saan po nito Joy na nababakal? Ano ito? Iron speak Iron speak. Saan po na nababakal to Joy? Inom ka vitamin, Centrum Advance para kompleto na, sabi ng Noemi Bukid. Ayan, shout out po ma'am Noemi Bukid. And kumusta na po kayo? Drink water, warm water only muna kahit mainit diyan sa Pinas, sabi ng JC Lakwata. Gusto mawala yung sipong ko eh. Magmumuga po ng tubig na maligamgam tapos lagyan mo ng asin. Pantanggal ka ng lalamunan. Hope and pray na sa mabilis mong kagalingan para sa mga taong tinutulungan mo. Thank you Ma'am Virgie Cabaluna. Thank you po.
Pasko na naman. Ngunit wala ka pa. Tangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap, hanap pag-ibig mo. Lagyan natin ng mga jacket yung ating mga bisita. Kahit wala ka. Nes OSL. Hello, watching from Saudi Arabia. Ano to? Who hope God bless po sa inyo. Thank you, Nes OSL. Yan, bigyan kita ng jacket. Si Ma'am Binilda Udaya, good evening, Sir Oragon. Get well soon. Stay healthy. God bless and take care. Salamat po. Yung habit tayong sipon. Paano ba ito matulong sipon na to? Hi, Idol! Shout out po, Ma'am Cora Oliva. Shout out po. Kumusta po kayo? Magandang tanghali po. Ang bilis, mag-isang oras na agad tayo nakalive. Oh. So, isang oras lang tayo guys magla-live, no? Tapos, kakain po tayo at syempre, pupunta tayo sa ano, sa bayan. Hi, Cora Olivia, sabi ni Len's Kitchen Vlog. Ayan, napan ko na ang video ng swimming. Ang sweet ni Padi-Padi, ano idol. Ayan, napaka-sweet ng batang yun. Napaka-sweet. Pasuggest nga guys, ano kayang isa pa sa magandang gawin dun sa mga batang yun na maging masaya sila. So, bukod sa kakain kami, yan, bukod dun sa swimming, ano pa ba? Ha? Ang baday ko. Oh,
Nagkakaroon siya ito na. Sabi ng Juby Bilyo, hello, good morning, watching from Hong Kong. Yan, salamat po. Lens Kitchen, hi to you din. Sabi ng Pura Olivia. Magpalaro po kayo para sa mga bata. So, sinubukan kong palaro doon kaso hindi sila nakakaintindi. Hindi nila naiintindihan yung instruction. Ano kaya yung magandang ano doon? So, mga Pinoy, mga larong Pinoy. Eh tama. Unahan sila mag-ubos ng kanin. Pagkain ng apple. Na hindi hinahawakan yung apple eh. Yung nakabitay lang na apple. Tapos, ano ba yung mga gandang mga laro ng mga bata. Ipasuggest nga guys, ano ba yung mga laro ng mga bata? Ay mga larong Pinoy. Subuan ng saging. Ayan, magpalaro po kayo sa mga bata. Sabi ng Lens Kitchen Vlogs. Ayan, hanapan natin ng mga gandang laro. Yung hindi delikadong laro. Masaya pag madala sila sa dagat. Doon talaga masaya. Ayan. Ako kasi hindi nakakalabas ng pasyalan kasi ang higpit dito. Diyan pwede pa naman mag-hangout. Ano po kami? GCQ po kami. So number 1 po yung number 1. So alert level number 4 po ang tigaon. So dami na pong nagpa-positive. Yung balon na upuan nila paputukin. So pwede to, pwede. So saging pirangan mo ang kakainin ang magsubo parang walang pireng. Saging pirangan mo ang kakain. Ang magsubo walang pireng. Di ba po baliktad? Dapat po yung susubo, yung may pireng. Unti-unti mo i-introduce sa kanila ang learning lesson sa Oragon, honey. Hi guys! Talaga inihin mo ang sakit-kigan. Mahilig manggulat si Antoinette, magugulatin na ko. Paano ko tama? Anong gagawin ko dyan sa pera? Ilagay mo dun. May pasikanton. Mm. Pasikanton. Kain ko ulit. Kanin. Ayan pasikanton. Pansit kantong mamaya. Limang alphabet at a time po at part of the body, lagyan prize per part para masaya. May gift, una makasagot. Ayan, nice idea to Good idea. Yan, salamat po Ma'am Janet. Yan, gawin natin to.
patintero. Mukhang malabong maano nila tong patintero. Ayan. Si Ma'am Berninia Salasak, ayan, patintero. Si Ma'am Cora Olivia ay baliktad pala. Dapat po parehong may piring tapos pagsubuan sila. Yan, pwede po Ma'am Bernie. Kabalo na. Yan. Pwede. Mas mas maganda talaga para sila may ano, may piring tapos parehas magsubuan. Yes. Batohan ng bola sa ng Virginia's Salasak. Yan. Shout out to Maribek Nabual. Yan. Thank you for watching. Tamsak dan, sabi ni Ma'am Anastasia Bahinteng. Yan. Thank you po. Delta Ray Studio 3. Hello all. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Ang dami nating bisita ngayong araw. Bigyan natin sila ng mga jacket. Ang saya ng laro pang bata, kakamiss maging bata ulit. Pasayawin mo na lang kasi nakakatuwa si Padi-Padi, sabi ng Geraldine Lederos. Hindi pa natin nakikitang sumayaw yun Ay si Django magaling sumayaw yun Mga bagay na iba-iba, share, shape, Sir Oragon, may price unang makapagbigay. Yan, napakaganda nitong suggestion nito ni Ma'am Janet. Sige, gawin po natin yan. Ditas de la Rosa, hello po, ibili mo ng lapis at crayons, papel at tracing book para matuto sila magsulat o kaya coloring book. Okay po. Ayan, si Ma'am Inday Roda, hi Roy Ragon Hane, kakatuwa ang mga bata. Bakit? Ano? Si Ma'am Emma Tasca watching from Hollywood, USA. Ayan. Thank you po Ma'am Emma Tasca. Ayan. Thank you po, thank you. Trip to Jerusalem, sabi ng Bernie. Ano ito? Ano ito na Kala ko nadapa sa ito Yan. Si Anastasia Bahinting, trip to Jerusalem Idol. Yan, subukan po natin yan. Subukan natin yung mga masasayang lakang Pinoy. Yan. Si Ma'am Inday Roda, yan, nagpakulay siya. Yan. Thank you sa 2.50. Ano po itong ano? Anong currency po ito? Yan. Salamat po Ma'am Inday Roda. Yan. Kasi sa magkakapatid, need natin sila help na mag-enhance ang brain motor nila sir. Kaya ang learning methods na gagawin ay idaan sa palaro para po hindi sila ma-pressure. Ayan. Salamat po sir Agod at na-appreciate mo ang suggestion ko po. Good luck. Sabi ng Janet. Ayan, napakaganda po ng inyong suggestion ma'am. Thank you po. Yan guys, 5 minutes na lang po. 5 minutes na lang tayo magla-live. So ipadala natin yung mga napanalunan ng mga mga winner natin nung isang araw. So yung iba pambayad daw sa bahay. Ayan. So malaking tulong sa kanila yung Ayan, napanalunan nila.
Si Ma'am Inday Oda, yes po, kailangan nila matuto magsulat, mag-drawing at magbasa. Ayan. Good luck po sa malaking tulong mo sa mga kapatid Sir Agon at sa mga sponsors po. Ayan, talagang salamat. So wala talagang iba akong masabi sa mga sponsor natin guys, kundi salamat talaga. Ma'am Roda, maraming salamat po sa pakulay, sabi ni Ma'am Janet. Ayan, pagaling ka, huwag mo na gagawa ng kung ano, baka mabinat ka. Watching from France, sabi ni Ma'am hindi na ba. Yan, wala po kasi akong mautusan na magpadala ng pera eh. Nakakaya na sa mga nanalo. God bless po sa lahat ng bisita. Doble ingat po tayong lahat para sa kaligtasan natin. God bless. Sabi ng Virgie Cabaluna. Shout out po Ma'am Anastasia Bahinting and thank you for watching po. Yan. Si Ma'am Munit Dakumos. Yan pa shout out idol watching from Qatar. God bless. Yan shout out po Ma'am Munit Dakumos. Yan. Salamat po. Yan. Welcome po. So ito guys, kakain na po muna ako. So maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sa lahat ng tumutok ngayong tanghali. Sa lahat po na nagpalipad. Sa lahat po ng nakabidyo lang. Good afternoon, Roy. Magaling ka na ba? So, medyo po, Ma'am Olive Ambo, medyo po, kaya naman po siguro. Walang kapatid na mautusan. Yaw si Josie Paul. Tayo. Ayun, wala talagang mautusan guys. No choice tayo kundi tayo yung pupunta ng bayan. Good afternoon, Roy. Magaling ka na ba? Medyo po, Ma'am Olive Ambo. Ayan, salamat Oragon. Hey, God bless. Sabi ng Geraldine Lederos. And welcome po. Hello, Ma'am Olive Ambo. Sabi ng Reggie Bunyal. Maswerte pa ako ng unti sa mga bata kasi kahit paano nakatapang ako ng school kahit ang hirap-hirap ng buhay namin. Kaya ang kagaya ko, ang inspiration ko din, idol. Yan, sabi ng Cora Oliva. May sunggot si JC. Paghulog korta. Nasa eskwela na. Daw, bayadan ko na. At mahuli mo nito? Ano oras mo? Para gatog kang ano niya, exam. Ay, iharap na lahat ng kuno sa loob. Yung abo ko muna magluwas. Masakit. Pwede na ko ta, kundi marami sigurado. Ayan, wala tayo ng bahagya. Yan. Sige, bye muna. Ingat and God bless. Sabi ni Mamayin din na ba? Ayan. Thank you po. Relate ako sa kanila talaga. Sabi ng Cora Oliva. Paluan ng palayok, chocolate candies inside the palayok. Pwedeng gamitin ang balloon. Sabi ng Dole Obligar. Ayan. Stay safe po. Ako kinig lang habang work. Mag-type lang kapag may narinig na ako na dapat nang mag-participate sa chatting.
Okay, salamat Ma'am Janet. Si Ma'am Inday Roda, lagi talaga inaabangan ang pag-upload mo sa mga bata na yan kasi sobrang naawa, natutuwa. Natutuwa ako kaya salamat sa iyo Roy sa pagmamalasakit mo sa mga bata at sa lahat ng sponsors. God bless. Maintindihan naman po yan ng winner. Mas mahalaga po ang kalusugan, sabi ng Virgie Cabaluna. Yan. Yan. Bye-bye na host. Sabi ng Anastasia Bahinting. Yan. Thank you po. Thank you. Siyam Rosak. Kaun ka. Hi sir, pa-shoutout po sa family Lucas at family Kaun ka, pagaling ka po from Saudi. Thanks po. Yan. Welcome po Ma'am Rose. Yan. God bless sa lahat. Salamat Orago na sabi ng Lens Kitchen Vlogs. Yan. Complete healing para sa iyo bro. Roy, in Jesus name, Amen. Sabi ng Ditas De La Rosa. Salamat po, salamat. Sam Alicia, Coachman, pahinga ka muna. Huwag mong pilitin sa sarili mo po. Ang daming umaasa sa iyo. Panonoodin ko mga luma mong vlogs, papasok ang ads doon. Paggaling ka muna. Ayan. Thank you Ma'am Alicia. Thank you po. Good afternoon, Sir Roy. Kain tayo sa ng Chair and 2P. Ayan. Kakain na din po ako. Ayan. Salamat guys. Salamat sa lahat po ng nanood. Ayan. Nagpalipad. Sa lahat po na nakabidyo lang. Salamat po sa ating mga sponsors. Ayan. Sa hindi po nagsasawang suportan tayo guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan. Bye-bye muna guys. Bye-bye. So, muli po sa lahat po ng nanalo. Ayan. Pahintay-hintay na lang po. Maya-maya lang. Maklaim nyo na yung makuha nyo na po yung pera. Ayan. Salamat po. Salamat. Bye-bye, Sir Hane. Sabi ng J. Bunyal. Ayan. Thank you. Gandang tanghali kagon Hane. Sabi ng Remedios De Vera. Ayan. Salamat guys. Bye-bye.